lalo pang lumakas ang buhos ng ulan, ngunit hindi yun naging hadlang para hindi sila magkalinawan. Habang nasa daan, iniisip pa rin ni Rosa Mia ang mga narinig kanina mula sa mga pulis. Naniniwala na siya. na ni talaga at hindi kriminal ang estrangherong tinatawag nilang ni Falcon. Pero mas tumatak sa isipan niya ang biro ng mga pulis. Nang mga mamukaan kasi ng mga ito ang lalaking pinaparatangan niya na nangaharas at tinawanan lang siya ng mga ito at sinabing hindi marunong mangharas si Atty. Falcon sa halip ay itong hinaharas ng mga babae. At isa na si Rosa Mia sa mga babae na yun na kung hindi dahil sa pamimilit niya ay wala sanang mangyayari dahil paulit-ulit siya nitong tinanggihan. Ngayon malinaw na sa kanyang lahat. Naging magulong muli ang kanyang isipan lalo ng kanyang nararamdaman sa bawat paghahawa kasi na ginagawa sa kanya ni Atty. Falcon ay pakaramdam niya parang libo libong boltahe ng kuryente ang dumadaloy sa kanyang katawan kagaya ngayon. Huminto ng kotse nito at ito sa isang napakalaking bahay na hindi nalalayo sa laki ng kanilang bahay. Wear here. Anas nito habang hinuhubad ang suot na jacket. Wear it. Malakas pa rin ang buhos ng ulan. Kaya mauulan na at mauulan na sila sa ayaw man nila at sa gusto para makapasok sa loob. Pinagbuksan pa siya ng pinto ni Atty. Falcon at tinakbayan papasok ng mansyon. Patay ng mga ilaw sa loob dahil tulog ng mga tao. Itong si Atty. Falcon gising na gising ang diwa dahil muli niyang nakasama ang babaeng gumulo sa tahimik niyang puso. S Sigurado ka bang dito na talaga ang bahay mo? Hindi ba ako matutunto ni daddy dito? Hindi mo naman siguro ako isusumbong sa kanya. Merong limang guest room dito sa bahay nila, attorney. Pero dito sa kwarto niya din na ang dalaga. Malamlam na mga mata niya itong tinitignan bago muna sagutin. Ikaw, ano bang gusto mo? Kapag sinabi mong huwag kong ipaalam sa kanya, hindi ko ipapaalam. Huwag mong ipaalam? Pinalayas na nila ako kaya hindi na rin sila siguro interesado kung nasaan ako. Malungkot na sagot ni Rosa Mia sa binata. Eh bakit ka nga pinalayas? Kailan pa? At saan ka umuwi ngayon? Hindi mo na kailangang malaman? Anong hindi? Gusto kong alamin dahil concern ako. Salamat na lang sa concern mo pero okay na yung magpalipas ako ng isang gabi dito. Okay naman ako kaya huwag kang magalala. Sila nga hindi ako inaalala. Ikaw pa kaya? Pahiram na lang ng robe at hindi ako pwedeng matulog ng ganitong basan damit ko. Here. Binigyan ni Atty. Falcon ng talaga na mga hiningi nito. Binabasa niya mga naging kilos nito at nandoon yung lalo siyang naaawa pa dito. Ang lungkot na mga mata nito at pilit na mga ang naguudyo kaya turn ni Falcon na ibsan ang kalungkutan nito. Matapos maligo ni Rosa Mia, ay nilabhan pa niya ang kanyang basang uniform para may susuotin siya bukas. Paglabas niya naron sa may gilid ng pintong binata at nakasandal at kanina pa iniintay ang paglabas niya mula sa banyo. Bakit? Tanong tuloy niya ng hawakan itong kamay niya. Ang pagkakahawak ay bahagyang may diin na wari mo'y imay, ibig itong sabihin amoy na amoy ni Rosa ang pinaghalong amoy ng alak at mentol nitong hininga. Ah, uh, anong? Sobrang bilis na mga sumunod na pangyayari. Si Rosa Mia na ngayon na nakasandal sa padarat at nakakulong sa bisig ng binata. Sobrang lapit ng mga mukha nila na halos wala ng isang dangkalang layo. Nakakatunaw pang tumitig ang gwapong attorney sa kanya habang hinahaplos nitong mukha ng dalaga. Alam kong malungkot ka dahil sa problema mo sa pamilya. At alam kong maaring isa ako sa naging dahilan kung bakit nagagalit sa yung mga magulang mo. Rosa Mia, patawarin mo ko sa nangyari sa atin. Hindi ko ginusto na pagsamantalahan ng pagka mo. Alam kong hindi ako yung taong makakaalis ng mga sama ng loob mo ngayon. Pero gusto kong malaman mo na pwede ako makatulong para pansamantala mong makalimutan ang mga yon. Find the happiness in me, Rosa Mia. He said it using a husky voice. Hindi sa dahil sa panahon o tawag ng laman, ito ay tawag ng kanilang parehong nararamdaman sa isa't isa. May kung anong puwersang naglalapit sa kanila at ngayong gabi, muli silang magpapadala sa kanilang mapusok na damdamin. Surrender all your worries tonight, Rosamia. Let me handle your heart. Rosamia points of view. I know, I'm an independent girl but I appreciated being treated with softness so much. Dahil sa bawat parte ng buhay ko, kailangan ko magpakita ng lakas. Napapikit na lamang ako ng papalapit ng mga labi namin. Eto na naman. Feeling high sa feeling na to. The way he held me. Parang dinrogan niya ako. Wala kong ibang nasa isip sa mga oras na to. Kung hindi sabay naming tuntunin ang langit. It's my happy pill. Sa ganitong gawain ko nararamdaman ang panandali ang sumaya. Buhat ng natikman ko to. Tinawag ko na itong beautiful trauma. Hindi ko alam kung tama ba itong ginagawa namin. Pero ang sakin kasi, tama ito sa aking pakaramdam. Lupaypay kaming pareho. Solid ang pangatlong karanasan kong ito sa kanya. At ngayon ko iniisip ang sinasabi niya kanina. Totoo ba yung sinabi mo na masarap ako at gusto mong ikaw lang ang gagalaw sa akin? Yup, dahil iba ka sa lahat. Ibig sabihin marami pang beses itong mauulit? Yes, basta hindi labag sa kagustuhan mo. Safe talaga mga sagot ng isang attorney. Nagising ako na parang patang-pata ang buong katawan ko. Ang mga hita ko hindi ko maramdaman at ang pangibaba ko'y may hapdi ng koante. Sobrang sinulit namin ng maulang gabi, kaya naman maging si Atty. Falcon, este, Travis, ay tulog na tulog pa rin hanggang ngayon. Nakadantay ang braso niya sa akin at nakadukduk mukha sa leg. Ang isang kami naman niya'y nakahawak sa dibdib ko. His morning looks, he is like a Greek god. Hindi ko talaga maiwasang purihin siya dahil talaga namang makalaglag panty ang kanyang kagapuhan ang kanyang mahabang itim na itim na pilik mata, matangos na ilong at malambot na mapulang labi. Lahat sa kanya'y gusto ko at masaya ako tuwing kasama ko siya. Gising ka na pala. He's half awake. Nahuli niya ako nakatitig sa kanya. He smiled and pinched my cheeks. Ang sarap gumising ng ganito kagandang mukhang bubungad sa akin. OMG, hindi talaga siya pumapalya na pakiligin ako. Ano ba to? Shet naman. Normal ba to? Ang bango pa rin ang hininga niya kahit na bagong gising. The next thing he do is dumagan sa akin. Magkatapatan ang mukha namin at talagang tinutunaw niya ako sa mga klase ng tingin na binibigay niya sa akin. Sabay tayong maligo? Sounds good. Biyaya niya ako maligo pero ibang naiisip ko na gagawin namin. Ligo lang? Hindi ko sadyang maitanong. Napakunot ang noon niya sa akin. <laughs> I mean, I think I know what you mean. Bigla ko nalang naramdaman na may biglang bumukol sa kanya at natutusok ako. You want us to? Hindi, hindi ganun. Namumulang pisngi na sagot ko. Baka isipin niya sobrang landikot ang aga-aga yung kagad ang naiisip ko. Really? But I'd like to. Nabitin ako kagabi, kaya itutuloy ko ngayon. Sabay kaming lumabas ng banyo at sabay tinulungan namin ng isa't isang magbiyes. Kumain na muna tayo ng after that, ihatid kita sa trabaho mo. Saan habang nagsusot ng necktie? Oh, ay so pogi. Kahit anong expression ng mukha niya, napakahat niyang tignan. Mukha siyang kagalang-galang sa suot niya ngayon. Pero the best pa rin ang pagiging bastos niya sa kama. Pervert! Ewan ko ba rin? Napakasweet talaga niya. Biruin mo, bababa lang kami sa baba para kumain pero magkahawak pang kamay namin. Magjowa, yarn? Pagdating namin sa ibaba, naroon at nakahanda ng almusal. Inalalayan niya akong maupo sa upuan at tinabihan. Siya mismo naglagay ng pagkain sa pinggan ko without asking kung gusto ko ba yon. Kumain ka na kumain para may lakas ka buong maghapon. Kung may gusto ka namang kainin, e-text mo lang ako. Sinif ko na yung number ko sa phone mo. Search mo na lang baby. Baby yung name ko dyan. Munti ko nang maibugang kape na hinihigop ko. Bakit baby? Wala, natawa lang ako at kinilig. Diyos ko, ang bilis talaga ng lalaking to. Wala nang ligaw-ligaw. Diretso tawagan na kagad ng baby. Sobrang advance talaga ng mga lalaki ngayon. Bakit? Ayaw mo ba ng baby ang tawagan natin? Anong gusto mo? seryoso ang pagkakatanong niya. Walang problema sa akin ng baby? Nakakilig kaya? Hindi sige, okay na yung baby. Shet talaga yung siya eh. Naku ko hindi lang talaga ako pati na pati sa iyo. Hindi ako papayag na maging ganito kakabilis na hindi ko pinapahirapan. Kaso jackpot na eh. Size na lang, winner na. Baby, <laughs> naririnig kami ng mga katulong nila dito. At ako nga itong nahihiya sa mga pasabog nitong si attorney. Anyway, ano nga pala ulit ang trabaho mo sa company na yon? Pag-iiba niya ng usapan, naudutuloy ang pagkagat ko sa hotdog. Nangingiti siya at parang alam ko yung naiisip niya. Mas masarap pa rin ang hotdog mo dito. Assistant ng assistant. Taga Xerox, taga bili ng kape, taga ayos ng mga papeles. Wow, nice! Para sa kagaya mong babae, pili ba ko sa'yo? Talagang gusto mong patunayan sa lahat ang galing mo, Don't worry. Ako, galing na galing sa'yo. Kahit nakahiga ka lang, wala kang gagawin. Ikaw talaga, napaka-pervert mo. Naririnig ka nila, oh. Pagtutukoy ko sa mga katulong. So, I don't care. Rosa, sino yon? Ang pogi, ha? Jawa mo? Tanong ng boss ni Rosa Mia sa kanilang department. Nakita kasi nitong bumaba sa si Rosa Mia. Mula sa magaran nitong kotse at may pag-goodbye kiss pa itong si attorney. Eh, Teta tuloy si Sir Mike niya ay kinilig ng mula sa oras. Hindi po, hindi po kami. Sagot niya sa boss niya habang nakatingin sa kotseng papaalis na. Bumusina pa ito sa kanila bago tuluyang umalis. Hindi, asus, eh ano, naliligaw. Tanong muli ni Sir niya. Hindi rin po, sagot naman muli ni Rosa Mia. Nagsasabi naman siya ng totoo. Hindi ito naliligaw kaya hindi sila magkarelasyon. Ano? E eh kung ganun, ano mo siya? Bakit ganun ang treatment niya sa'yo? Hindi talaga mapigilan ng Sir Mike niya na hindi magtanong. Nakita niya kasi kung paano sila magtinginan at hindi siya naniniwala sa so sinasagot ni Rosa Mia sa kanya. Ah, matagal bago nakasagot si Rosa Mia at nag-iisip. Siguro special someone po. Ganun. Aro, ang arte. Special someone. Someone ka pang nalalaman ni eh. Kita Kitang kita namang kinikilig ang mani mo. Itcho serang palaka. Bumili ka na nga ng kape. Kinurot nitong tagilira ni Rosa Mia at pagkatapos ay inabot nitong pera na pambili. Tinanggap naman niya ni Rosa Mia at kagaya kahapon ay naglakad lang siya patungong SB. Habang nagaantay, kinuha niya na muna mula sa bag ang kanyang cellphone at nakita niya na may tatlong mensahe mula kay Atty. Travis Falcon na baby ang nakalagay na name na nag-appear. Have a good day, my baby. I miss you already. Mag-ingat ka palagi sa work. I call you later." Siyempre, kilig to the bones tong si Rosa Mia. Halos wala pa kasing kalahating oras silang nagwawalay ay namiss na kagad daw siya nito. Agad-agad niya naman tong nareplyan ng Thank you, don't miss me. Magkikita pa naman tayo mamaya, di ba? Of course, sabi ko naman sa'yo ikaw ang gusto ko na palagi makatabi sa kama gabi-gabi. Gusto ko nang na hilahin ng oras. Gusto ko na magabi na. Reply naman ni Attorney Falcon sa kanya. Itong si Rosa Mia, halos magwala ang kalamnan. Ang mga salita na ganyan ni Travis ang bumubuo sa araw niya. Si Rosa Mia, enjoy na enjoy siyang sakyan at replayan si attorney. Mag-isa siyang kinikilig at hindi na niya namalayan na kanina pa pala ready ang inorder niya. Ngayon nagkukumahog siyang makabalik sa office. Late tulisya siya ng 15 minutes. Mabuti na lang at hindi siya nakagalitan. Nagsinuling kasi siya na kunwari maraming tao sa SB kaya siya natagalan. Ngayon ay ang pagsaserox naman ang ginagawa niya. Hindi kagaya kahapon, ngayon na hindi binibitawan ni Rosamie ang kanyang phone. Doon na lang nakasentrong atensyon niya. Iniintay niyang reply ni Atty. Falcon. Ang ending na tagalan siyang matapos. Kumbaga, break na nila pero hindi pa rin siya natatapos. Samantala, siguro tatlong oras ang pagitan bago siya muling nakatanggap ng text mula sa baby niya. Agad-agad niya itong binasa at ang sabi nito sa chat ay, Nandito ako sa labas, labas ka, OMG, nagcrave kagad si attorney. Walang ano-ano -an binitawan kagad ni Rosa Mia ang hawak niyang papel at iniwanan. Nagmamadali siyang lumabas patungo sa may parking. At totoo ngang nandito at pinuntahan siya ni Attorney Falcon sa trabaho niya. Ang tuwa sa dibdib ni Rosa Mia, sa tanang na kanyang buhay ngayon lang niya naranasang kiligin. Yung pakaramdam na may pagmamahal sa kanya. Nag-aalala at nag effort para lang makita siya. Eto kasi yung mga bagay na never niyang pag nararamdaman. Ang mapahalagahan, sumakay siya sa kotse nito na naamoy Naamoy kaagad niyang humahalimuyak at nakakaakit na amoy ni Atty. Falcon. Fresh na fresh. Poging-pogi. Wala pang isang minuto nakakasakay si Rosamia sa kotse nito. Ay kaagad na siyang datong hinilat magpustok ninalikan. hinalikan. Siyempre, gustong-gusto to ni Rosamia. Kung iisipin ay parang mahirap kung sa loob lang nasasakyan gagawin. Pero may kasabihan nga tayong mga Filipino kapag gusto maraming paraan bago niya bitawan si Rosa Mia ay talagang humanig ang buong sasakyan. Magnitude 9 siguro ko ikukumpara sa lakas ng pagyanig. Tuloy ang Rosa Mia niyo, bika ka na naman. Thank you, I'll catch you later baby. Susunduin mo ko? Nope, ihahatid kita sa hotel na tinutuluyan mo. Pero bakit? Bakit hindi na lang sa inyo? Nandun kasi ngayon ng mommy. Ha? Bakit? Anong problema kung nandun? O oh, wala naman. Hindi pa kasi kita nababanggit tungkol sa kanya. Magugulat yun. But don't worry. Soon, ipapakilala din kita sa kanya. Hmm, sige. Hindi ginawang big deal ni Rosa Mee ang sinasabi na yun ng attorney. Kahit sa iba, hindi ba parang red flag yun? So what nga ba kung nandun ang yung niya? Bawal ba? At is age 30, bawal mag-uwi ng babae? In this generation, normal na yun, hindi ba? Conservative siguro yung parents niya. Ako rin ang iniisip niya. Kung iuwi nga naman niya ako doon, baka kung ano lang isipin ng mami niya tungkol sa akin. Ang galing talaga niya. The man of my dreams talaga. Travis point of view. Ma'am, hindi ako uuwi. I have urgent case to solve. Diyan ako magbe-breakfast. I love you. Text ko kay mommy. Nandito ko ngayon sa labas ng company nila Rosa Mia. It's 30 minutes down the hour of 6. Mga 30 minutes na rin ako naghihintay at hindi pa rin siya lumalabas. I already texted her. Sinabi ko nandito na ako kaya for sure ay palabas na rin yun. While waiting, may phone rang. The name appeared on my screen is Brandon. Maka beses to nag-ring ngunit hindi ako nag-abalang sumagot. Hindi ako interesado sa proyektong pinapagawa niya sa akin dahil busy ako sa proyektong ginagawa ko kasama anak niya, si Rosa Mia. Maya-maya pinakatanggap ako ng text mula rin sa kanya at nagsasabing, Kamusta na? Ano ng balita sa pinagagawa ko sayo? Napangiti na lang ako na parang aso sa hangin. Ang lalaking ito. Mas nauna pang asikasuhin ng paghihiganti sa dati niyang sekretary na naging kabit niya na siyang tinakbuhan siya ng 20 milyon. Samantalang tong anak niya, hindi malang niya matapunan ng pake. Felt sorry for Rosa Mia. Hindi ko na-replyan ng ama ni Rosa Mia dahil karma lang sa kanyang maloko ng kanyang sekretary dahil in the first place, walang kaalam-alam pamilya niya sa kalokohan niya. Hindi ko binasa binasang pagkakilanlan ng babaeng tinutukoy niya dahil wala akong pakialam. Hindi ko kailangan patunay ng galing ko sa kanya. Okay na si Rosa Mia na lang ang makaranas ng galing ko sa ibang paraan nga lang. Spalding of her. Bagsak balikat niya habang naglalakad patungo sa kinapaparadahan ng aking sasakyan. Halata sa kanyang sobrang pagod, ngunit bumawi siya sa kanyang magandang ngiti. Kanina ka pa? Pasensya na kung nagantay ka. Ang dami kasing trabaho. Pagbungad niya maya, pagkasakay na pagkasakay pa lang niya na sasakyan ko. Maganda pa rin siya gaya ng itsura niya na ininatid ko siya kanina. Kaya lang ay banaag mo sa kanyang boses ang labis na pagkapagod. Kinawakan ko't bahagyang pinigang kanyang hita. Sorry ko makakadagdag pa sa pagod mo yung ginawa natin kanina. Hindi bale, mamaya wala na yan. Malumanin na mata ko siyang kinakausap. I know this kind of look is her weakness. She know what it means and she know what I mean. Saan tayo? Saan ang hotel mo? Gusto ko man siyang iuwi muli sa bahay. Ay hindi naman maaari, conservative ang mami ko tayo kung bumaba ang tingin niya kay Rosamia. Baka sabihin ni mommy, hindi pa kami pero nagpapatake out na siya. Kilala ko naman sa si Rosamia na hindi mababang klase ng babae. I just want to respect my mom also. Sa safari, sagot niya sa akin sabi lapat ng kanyang likod sa upuan. Pagdating namin sa parking lot ng hotel, ay hiniling niya na mauna siyang pumasok at hindi kami pwedeng magsabay. Naiintindihan ko siya dahil baka nga naman may makakita sa kanya at matuntun siya muli ng daddy niya. Pabor din naman ang side ko dahil hindi rin talaga kami pwedeng makitang magkasama. Attorney ako at client kong daddy niya. Gaya nga na sinabi niya, ganun nga ang ginawa namin. Nauna siyang pumasok sa hotel at sumunod lang ako makalipas ang 15 minutes. For my assurance, I wear a cap and mask. Sa room 97 siya, sa second floor ng hotel. Talagang inantabayanan niya ang pagdating ko. Isang katuko pa lang ay bumukas na ang pinto. Oh shit, she surprised me. In just 15 minutes, ready na kagad siya. Tangi puting tuwalya na lamang ang suot niya. Rosa Mia, why you're such a... Ang babaeng ito, grabe, hinila niya kagad ako at mabilis na kinandad ang pinto. Nawawal pagiging desenteng lalaki ko sa kanya. After ng pagtatalik, we cuddle. Magkayakap kami hanggang sa magkinabukasan. Nabanggit ko na sa kanya kagabi na maaga akong alis dahil hinihintay ako ni mommy. Hindi ko na siya ginising dahil alam kong naging pagod niya kagabi. 4 a.m. pa lang kasi at maski kahit ako'y talagang antok at ng pa. 6 a.m. pa lang ikumain na kami ng almasal ni mommy. As I was expected, magtatanong at magtatanong siya tungkol sa mga recently na pinagkakabalahan ko. Iniiwasan ko nga pero talagang tanong siya ng tanong. Nung isang araw, may dinala ka raw ditong babae. Sino siya? sa kwarto mo para pinatulog. Tanong niya sa akin habang pinapalaman na ng tinapay. Sinubukan kong magbisi-bisihan pero hindi niya talaga ako tinatantanan. Sorry for asking, son. I know you're at the legal age para maggawin ng kahit na sinong babae sa bahay. Curious na nga ako kung sinong babae yun. Bawa kasi sa akin pandinig ang mag-uwi dito pa talaga sa bahay natin. Inamo ko kaya alam kong espesyal ang babae na yun kumpara sa mga naging babae mo sa labas mo lang kinikita. Tell me, Girlfriend mo na ba yon? May tanong ni Mommy. Honestly, hindi ko talaga alam kung dapat ko bang sabihin kay Mommy kung anong totoong namamagitan sa amin ni Rosamia. I mean, anong sasabihin ko? We're just bad body Yes, Rosamia and I had and has a special connection. We like each other pero hindi malinaw kung saan yun makakarating. May nangyayari sa amin pero hindi namin napag-uusapan kung ano bang stage na kami kasi naka home na ako kagal. Alam ko hindi magugustuhan ni mommy simulan ng aming kwento. Kapag nalaman niyang ganun ang startup namin, for sure tututol ka agad yan. Mabuti na lang din at hindi pa sila nag-meet. Ah, yun ba? Don't mind it mom. She just nothing. It happens na umulan kaya dito ko na lang siya dinala. Wala lang yun. Kailan ba ako nagseryoso? Pagsisinungaling ko. Huwag kang mag-alala. Sasabihan kita ka kapag may sineryoso na ako. Tila nakahinga ng maluwag ang mommy. Well, you should. Alam mo naman na hindi kita pipigilan sa lahat ng gusto mo. Pero pagdating sa karelasyon mo, hmm, mapili talaga ako. Ayoko sa kung sino lang na babae ka mapupunta. Alam ko naman, Mom. Saka may usapan tayo, hindi ba? Uunahin ko yun bago ang love life. Ang galing mo talaga, anak ko. Mahusay ka talaga. Akala ko nakalimutan mo ng pinag-usapan natin. That's impossible. How can I forget that? May usapan kami ni Momit na nga ako kung tutuparin ko para sa kanya yon. Kaya lang, matatagalan pa siguro magawa ko 'yon dahil busy ako ngayon sa babaeng kinababaliwan ko.